Ambassador Rosalinda V. Terona. Career Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Republic of the Philippines to New Delhi, India, 1986-1988. Yangon, Myanmar, 1990 to 1993. Bangkok, Thailand, 1993-1995. And concurrently accredited to Laos, PDR, and Cambodia. Vietnam, 1995-1998. Nairobi, Kenya, 2002 to 2005. And other East and Central Africa countries. President, University of Pasig City, 2008 to 2012. Diplomacy Counselor, Colombo Plant Staff College, 2007 to 2008. Trustee, ISS Philippines, 2007 to 2012. Advisor, Transparency International, 2008 to 2010. Overall Choir, Search Committee, Towns Award 2007, Vice President of Towns Foundation, 2007. National Advisor, 14F Philippines, 2011 to 2012. Assistant Secretary, UNIO DFA 1981 to 1986. Executive Director, ASEAN National Secretariat of the Philippines. Secretary General, DFA Law of the Sea Secretariat. And currently, the Advisor of Kapisanan ng Kamag-anak ng mga Migranteng Manggagawang Pilipino Incorporated, Kakampi. Kalinga sa iyong pag-alis at pagbalik. Tuwing Webes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Hosted by Ambassador Rosalinda Terona at Fe Nicodemus. Isang magandang hapon sa atin lahat. Ito po yung lingkod, Fe Nicodemus, para sa Kalinga sa iyong pag-alis at pagbalik. Yan. Ang programang ito ay ang pagtulong at paggabay sa mga OFW na umaalis at bumabalik ng ating bansa. Maging kayo man ay nariyan sa inyong pinuntahang bansa. Kinakailangan nyo ang aming tulong. Kami ay bukas palad na tutulong sa inyo sa abot ng aming makakaya. At syempre, ang ating kapartner dyan, walang iba kundi si Ambassador Rosalinda B. Terona. Magandang hapon sa iyo, Fe, at magandang hapon uli sa ating mga tagapanood at sa mga nakikinig sa atin. Tinasahan natin yung ating mga kababayan dyan sa buong mundo ay tinututukan tayo sapagkat ang ating layunin dito ay mabigyan sila ng suporta at matulungan sila kung meron silang mga problema. Okay. Nagpapasalamat naman tayo sa ating mga kababayan na sumuporta nung nakaraan. Huwebes, ganitong oras din, pumalo ang ating tagapanood noon ng 2,200 plus. Ha? For the first time, di ba? Maganda. At syempre, thank you very much sa lahat ng mga nanood sa atin last week. At syempre hanggang ngayon, natuto na silang manood. No? Tumataas yung ating bilang ng mga viewers. Napakaganda niyan. At through you, ma'am, maraming salamat din at sa lahat ng mga nanonood sa atin. At sa Sampilak, alam ko nanonood din kayo ngayon, magandang araw sa inyo. Alam kong medyo maaga-aga pa sa kanila, mga 10 o'clock siguro, ano? Yan, at alam kong nanonood kayo dyan. Hello, Miss Mila, thank you very much. Na-receive na po namin ang inyong sulat at ito ay ibibigay natin sa ating Career Ambassador. Yan. So, ma'am? Okay, hindi ko pa nakakita yung sulat pero kaparis ng ipinangako ko nung isang linggo, ako mismo magdadala nito mga sulat na ito sa Secretary of Foreign Affairs, kay Secretary Albert De Rosario, at sana ay mabigyan kaagad ng aksyon ng mga sulat ninyo kasi para sa ibubuti ng mga kababayan natin na nandyan sa Saudi Arabia ngayon.
At syempre, doon sa mga taga-subaybay natin, totoo po yung sinasabi ni Ambassador dito. At ito po ngayon ay ibibigay natin sa kanya mamaya-maya pagkatapos ng ating programa. At pag nangako ito, action woman to di ba? Para tong superhero ba, di ba? Well, anyway, napakarami pa natin pag-uusapan. Pero kayo, pwede kayong tumawag sa amin dito ngayon sa 553-8656. Pwede rin kayo mag-Skype sa lahat ng manonood sa Italy. Meron din mga nanonood sa atin dyan. Sa Hong Kong, sa Singapore, at malay niyo pupunta tayo doon, no, Ambassador. Lahat po kayo ay pwede kayong tumawag sa amin. Ang Skype natin ay kakampi.org, yun lang. Kakampionline.org. Yun. Kakampi online. Yun, pwede nyo kaming Skype. Gusto nyo pumasok ngayon at magtanong kay Ambassador, pwede po. Yan. So, okay, may Twitter na rin tayo. May Twitter account tayo. Sige, Kakampi Online, Twitter natin. Okay, yan. So yan medyo gumawa kami ng paraan para mas mapalapit kami sa inyo. Yan. Mga gamit din natin po itong mga ginawa natin ni JR. Thank you very much, JR. Sa mga susunod natin, itong ating eskwelahang munti. Yan. So, Ambassador? Kasi doon sa eskwelahang munti, ang mga estudyante natin ay manggagaling din sa abroad. At saka pwede din maging estudyante natin yung mga nakikinig at sumusubaybay sa atin dito sa Pilipinas. So actually, this eskwelahang munti ay para sa, sabi mo nga sa mga kababayan natin, bago sila umalis at dumating. At in fact, I think the most important thing is dapat bago sila umalis at nandun na sila, alam na nila kung anong kanilang mga karapatan at paano nila ipagtatanggol itong migrants' rights which are enshrined and which are embodied in the United Nations Convention. Yan. At napaka-importante, malaman natin lahat nating karapatan dahil ito ang ito yung instrumento na magagamit natin para hindi tayo maabuso. Right, Ambassador? Yes. At saka ang ating mga pasuguan, ng mga konsulado natin ay actually, they have been not only authorized but they have been mandated na to ensure na itong mga migrants' rights ng ating mga overseas Filipinos are enforced and complied with by the receiving states and also by the so-called countries of destination. Ambassador, bago lang tayo magpatuloy kasi alam ko napakadami ng ating i-discuss ngayong araw na ito. Gusto ko lamang tanong yung dalawang klase. Yung pagiging ambassador, kasi sa inyo, career ambassador, may ganyan. Meron namang ambassador lang ang ginagamit. Ano pong kaibahan ng dalawa? Unang-una siguro dapat we have to distinguish kung yung ambassador at saka asawa ng ambassador. Kasi sometimes tinatawag nila akong ambassadress. Hindi ako ambassadress kasi ang ambassadress po ay asawa ng ambassador. I happen to be the ambassador myself. Yung ambassadress na English word is actually derived from a French word ambassadrix. Yung po ang asawa ng ambassador. Sapagkat ako naman ambassador dahil babae ko, it is spelled with an E at the end. Okay. Yung lalaki without an E at the end. Pero sa atin po, same ang pronunciation, ambassador. Ambassador, in French. Pero sa English, parehong pronunciation. Kaya babae ka lalaki, ambassador. Anyway, sa ating pong foreign service system, as it is in the systems all over the world, ay dalawa pong klase ng pagiging ambassador. Yung pong sinasabing career na nakapasa po ng examen and somebody who has risen from the ranks. At saka naman po, yung political ambassadors na ina-appoint lang ng mga heads of states and they are coterminous with those heads of states. Ang career po ay may career. Ibig sabihin nun, under the civil service law natin, ay they have continuous service until they reach the age of compulsory retirement, which is 65. Sa political naman po, maski na 65 kayo, pero kung gusto kayo nung head of state na maging ambassador, pwede, pero wala kayong security of tenure. Ang career ambassador po ay may security of tenure. Pag sinabi pong ambassador, ibig sabihin nun, ambassador, you are sent somewhere, maybe for a special mission. Pero kami po, ang aming title completely na tama ay Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary.
Bakit po merong sinasabing extraordinary? Ibig sabihin, sa isang post po o isang capital of a country of the world, iisa lang ambassador, hindi pwedeng marami, kaya extraordinary. And plenipotentiary. Ano po ba ang ibig sabihin ng plenipotentiary? Ang ibig pong sabihin ng plenipotentiary ay may full powers given by the head of state. What are the full powers given by the head of state? To negotiate, to represent, and to protect. Ito po, to negotiate on behalf of the country and the people, to represent the country and the people, and to protect, as we said, the rights and interests of the country and the people. Yan po ang ibig sabihin. So, by the grace of God, ako po ay natutuwa na napakahirap pong maging ambassador ng isang babae, pero po nakayanan natin by the grace of God. So, nakumpleto ko po yung aking tour of duty. I was with the Department of Foreign Affairs for 38 years and as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary for 23 years. And I covered a lot of countries, plus the United Nations, the UN ESCAP, the UN Habitat, the UNEP, and so forth and so on. So maraming experience talaga. Kaya pagtataka kami, bakit si Ambassador daming inilalagay na gano'n? Yung pala may mga ganong klase. Kasi di ba meron mga ordinary lang nakakilala kami, Ambassador, parang gano'n lang siya kasimple. Yung pala, ay marami palang kahulugan niya, napapakahirap. Yan. So mga babae, alam na ninyo, kasi tinanong yan sa atin sa Kingdom of Saudi Arabia. Bakit tinatawag yung may mga ganyang kayong sinasabi? Yun, so nasagot na po natin yan. Yun, naku, kaya pala naman napakadami ng ginawa mo, Ambassador. Diba? Hindi lang pala ordinaryo. Marami pala. Well, anyway, sige. Dahil sa dami ng mga nagawa talaga ni Ambassador, ang dami rin mga rights na talagang hanggang ngayon memorize mo pa. Diba? At talagang hindi lang memorize kasi ginawa ninyo. Yan. Ano yung isa? Yung ano natin talaga. Kasi alam mo, sa history ng Department of Foreign Affairs, ako lang ang naging head ng Office of the United Nations and International Organizations twice over. And this office is the only multilateral office in the DFA. It is the only office with a global view. So na-involve ako, for example, doon sa drafting ng United Nations Convention on the Rights of Migrants, their dependents, and their families. Na-involve din ako dyan sa pagdadraft ng United Nations Convention on combating transnational organized crime and including, putting together a protocol on anti-trafficking, particularly in persons and particularly in women and children. So, because of this long experience handling the Office of the United Nations and international organizations, marami pong na-initiate ang Philippines. We happen to be not only the founding member of the United Nations, but we happen to be an example of a developing country original member of the United Nations. So marami po tayong na-spearhead na mga initiatives, marami tayong na-launch na mga proposals which were followed. So napakalaking contribution po ng Philippines at dito sa global movement and also for tackling and managing the global issues. Napakarespetado po ng Pilipinas. In the same manner, kaya yung ating mga overseas Filipino workers, kasi ang galing ng record natin sa United Nations, sila din po ay ginagalang ng mga members ng United Nations all over the world dahil nga po sa magandang halimbawa na pinapakita ng ating bansa, ng Pilipinas. Okay. So ma'am, sa isang banda, yung sinasabi yung global issues. Ano ba yung mga isang issue na nakita nyo talaga na napaka-importante sa buong mundo, hindi lamang sa Pilipinas at hindi lang sa mga OFWs? Ano po yun? Kasi alam mo, nagturo din ako sa universities. I was really part of the academe. Actually, that was my first love. Ang nakikita ko, as a professor or professorial lecturer in international relations, 4 lang na issues ang napaka-importante. One is a question of war and peace.
War and peace. War and peace. So the peace issue is very fundamental and very crucial and very important. Next is a question of life and death. Yung tungkol naman sa tao, life and death. And when you go into the issue of life and death, you go into the economics of it all. In other words, ngayon, ang pinaka masidhing issue sa buong mundo ngayon, it's a global issue, hindi lang dito sa Pilipinas, is the question of poverty, yung kahirapan. So, karamihan ng mga bansa sa buong mundo ay, experiencing the same level of poverty as the Philippines or even worse. So, pag ikaw naman pala mahirap, question of life and death, may connect din yun sa peace. Pero the other issue is actually progress. When you say life and death, it is a question of economic progress. But now I also believe that economic progress or economic self-sufficiency or economic growth is empty and meaningless if it is not accompanied by social equity and social justice. Ano ba ibig sabihin natin ng social equity at social justice, social inclusion, social integration, social mobilization, social, Actually, the issue of migration is a social issue. It is a social issue. Ang ibig sabihin natin, pag sinabi natin social is, it has to do about humanity, it has to do about human dignity, it has to do about human rights. So, migration, of course, in a world that is rapidly, going to a borderless society, hindi mo na ngayon ma-separate yung economic sa political, yung political sa social, etc. So, it is actually an integration or a coherence or what you call a holistic approach. It is a total systems approach. Although migration is a social issue, you have to look at it from a political angle also. You have to look at it from an economic angle. But most of all, I think you have to look at it from a humanitarian angle. So, itong ating tinatakil dito sa ating programa is really so complex and so complicated that we must have a clear understanding and an appreciation of what the real issues are. Otherwise, pagka nagkaroon tayo ng misunderstanding, ay sabi ko nga, baka magkagera, pagka tayo ay nagkaroon ng mag-understanding, ibis na tayo ay umunlad, lalo tayong moving backwards, And this is the reason why I think yung programa mo na Kalinga sa iyong Pag-Alis at Pag-Balik ay napaka-importante sa ating mga kababayan sa labas ng Pilipinas. Correct. Kasi ngayon, kino-connect natin, nakakonect na yung Philippines sa world. Now we are part of this world. And we must understand these global issues, first in the context of our own interest, the Philippine interest. Pero kailangan din makita natin yung affinity o yung convergence nito mga issues na ito with the interest of other countries. Kasi the beauty of international relations is, although countries are very different from each other, there is always a convergence of the affinity. There is already parang may common point sila Parang may common aspiration dahil ang problema ay common and so forth and so on. So ngayon nga, kasi ngayong hapon gusto ko nga sanang diskusyonin itong regional cooperation in the context of ASEAN, the Association of Southeast Asian Nations, kasi ito ang key sa collective effort natin in order to combat this trafficking of persons, particularly in women and children. At ako'y natutuwa, my first work was Executive Director of the ASEAN National Secretariat of the Philippines. So I was Executive Director to one of the most brilliant diplomats that we ever had in the service, and this is Ambassador Yusek Rosario G. Manalo. Tuwan-tuwa po ako kasi siyang kauna-unahang kong naging boss at napakadami ko pong natutunan sa kanya. Unang-una, natuto po akong ipaglaban ko ang interest natin at saka, yung
yung the sensitivity to issues, etc., my negotiating lessons came from her. And from her late husband, ang galing din, si Armando Manalo, who was not a lawyer like Mrs. Manalo, but he was a thinker and he wrote very well. So marami po akong natutunan dito sa dalawang mag-asawa. Ang gagaling nitong mga Manalo na ito. So si Ambassador Manalo po ay consultant pa rin ng Oficina of Asian Affairs of Department of Foreign Affairs, at alam ko na she has contributed so much to putting together what is now a draft ASEAN Convention on Trafficking in Persons. Siguro I will try to get her interviewed one of these days in our program, her time permitting us to be able to do this. So, Okay. So, ito regional kasi yung dating. So, ibig sabihin, hindi lang Pilipinas ang tinitingnan natin dito. Kung regional, pero may common pa rin na issue dyan eh. Ano po yung pinaka... alam mo, ang Philippines, again, napakagaling sa international relations nitong Philippines na ito. We are also one of the founding members of the Association of Southeast Asian Nations. Okay. Originally, in 1967, lilima lang yan eh. Indonesia, Malaysia, the Philippines, Singapore, and Thailand. Pagkatapos, naging 10 na. So, the entire parameters of Southeast Asia nakasama na. So, including Brunei, Myanmar, Laos, Cambodia, and Vietnam. So, ngayon, ito sinasabi natin na ASEAN 10. And ASEAN is a very major pillar of our foreign policy. Maybe to us because malapit itong mga bansa na dito eh. Nagkakanda, overlap na yung ating mga interest, talaga nangangailangan ng regional cooperation dito. So, ito ang ganda ang ginawa nila kasi as early as November 29, 2004, nagkaroon na ng commitment ang ASEAN tungkol sa to pursue violations or violations of the Trafficking Convention in the United Nations. Meron na siyang ASEAN Declaration Against Trafficking in Persons, particularly women and children, 2004. And then it was followed up in 2006 and 2007, the ASEAN Responses to Trafficking in Persons, Ending Impunity for Traffickers and Securing Justice for Victims in 2006 and 2007. Respectively. So itong draft convention na ito is actually a follow-up. Ito ay most comprehensive at saka hindi lang ito declaration, kundi mismo ay convention kasi yung declaration walang legal what they call this walang legal consequence. Kumbaga basta lang isang pirasong papel. Pero pag sinabi ng convention, it's like a treaty. May mga obligasyon na. Yung sa declaration, walang obligasyon yung mga countries, the contracting parties, pero sa convention, meron ng mga obligasyon. So, ibig sabihin, pwede implement. Ganun ba yun? Hindi, dapat, hindi lang pwede. Dapat i-implement talaga. Kung hindi i-implement yan, is also a violation. Kasi ito sasabihin ko sa iyo, ang sinasabi nitong draft convention na ito, member countries of the Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, Brunei, Darussalam, the Kingdom of Cambodia, the Republic of Indonesia, the Lao People's Democratic Republic, Malaysia, the Union of Myanmar, the Republic of the Philippines, the Republic of Singapore, the Kingdom of Thailand, and the Socialist Republic of Vietnam, herein referred to as parties, recognizing that trafficking in persons constitutes a violation of human rights and an offense to the dignity and integrity of human beings, recalling that Charter of the United Nations and relevant principles of international law, international conventions and protocols relating to trafficking in persons and relevant resolutions of the United Nations on measures aimed at eradicating trafficking in persons and reaffirming a commitment to protect human rights, fair treatment, the rule of law, and due process.
recalling also the United Nations Convention Against Transnational Organized Crime and the Protocol to Prevent, Suppress, and Punish Trafficking in Persons, especially women and children, with a view to improving the protection which they afford and developing the standard established by them. And it's go down by saying, reaffirming as well our strong commitment to a stronger, more effective regional and international cooperation in the area of trafficking in persons, realizing that despite the existence of universal instruments that addresses trafficking in persons, there is no regional instrument that deals especially with trafficking in persons, taking into consideration the proximity and connecting border of the ASEAN countries. Recognizing that such cooperation is imperative to the successful investigation, first area, prosecution, second area, and elimination of safe havens for the perpetrators and accomplices of trafficking in persons. So, the ASEAN countries have agreed to provide a framework for regional cooperation to counter, prevent, suppress trafficking in persons in all its forms and manifestations, paying particular attention to women and children, to protect and assist the victims of trafficking, has presented, this draft, which is actually a Philippine initiative. Tayo nagput-together nito. Okay? So itong draft convention for ASEAN na ito, ay may sa Article 2 ay nandun yung mga definition na ano ibig sabihin ng trafficking in persons, bakit itong consent of a victim of trafficking in persons to the intended exploitation set forth in paragraph 8 of this article shall be irrelevant. So whether there is consent or not, if an act falls under, the definition of trafficking, talagang trafficking which is punishable. The recruitment and the meaning of child. Ang ibig sabihin ng children dito ay those who are under 18 years of age. So, 18. Kasama yan sa children. Ito namang, may article, the scope of application, Article 3, applies to the prevention, investigation, and prosecution of trafficking in persons cases where said cases are transnational. Kailangan transnational in nature. Hindi domestic, hindi internal. Ano ang ibig sabihin in particular? Siyempre, medyo in layman's term. Yan. Ano yung transnational? Ang ibig sabihin nun, beyond national borders. Yun. At least dalawang bansa ang involved dito. Yun. Hindi lang isang bansa, dalawang sa Pilipinas, hindi dapat lang iba pa. lumalampas sa Pilipinas. Yun ang sinasabing transnational in nature, as well as to the protection of victims of trafficking. Criminal acts of trafficking in persons dito, dinefine, there's an Article 5 here, prevention of trafficking in persons, what do you do? Napaka-importante nito, paano natin mapiprevent itong trafficking in its transnational nature. Ito magaganda yung sinasabi. May tanong ako dito, kasi parang related dyan. Remember yung nagkaroon tayo, dati kasi marami tayong pinalalabas na mga parang mga entertainers sa ibang bansa, di ba? Like Japan, for example. Doon dati ang dami nating pinalalabas, nagpipidos pa nga yan sa mga NGOs. Pero biglang na-stop to kasi parang may sinasabi sila na parang gusto ko na i-connect dito, nag-stop yun bigla parang para ipakita ng Pilipinas na okay sila dun sa mga ganito. Kasama ba yun dun? Kasi alam mo, kailangan meron yung bilateral agreement. Kumbaga, if it is between the Philippines and Japan, kailangan Philippines and Japan should agree that there is such, a bilateral arrangement or treaty or agreement na ganyan to prevent trafficking in persons, particularly in women and children. Because if a country where there are overseas Filipinos is not part of a bilateral agreement with the Philippines, hindi mo siya mapupwersa na siya ay sumunod. But if
if Japan is a signatory to the UN Convention on Migrants' Rights, if it is a signatory to the Protocol on Anti-Trafficking of the United Nations, pwede mo siyang mapuwersa. But alam mo, napaka-decentralized ng international law. Unlike national law, yung ating judicial system ay isa lang. Ibig sabihin nun, you will be compelled, to follow the law kasi the judicial will try to enforce the law. Dito sa international law, pag hindi payag yung isa, hindi pipirma. Hindi mo mapipilit. Hindi mo mapipilit kung hindi siya party. Okay? So, kailangan dito ng kooperasyon. This is why we are trying to encourage international and regional cooperation para unang-una maging ang lahat ng respectable countries of the world will become parties to this United Nations or ASEAN conventions, etc. para masunod natin, the general principles which are accepted by a majority of countries of the world. Kaya pala, I remember UN Convention on the Protection of the Migrant Workers and their Family, 10 years up to 12 years yata yung campaign namin regarding this para makapirma tayo. Para makuha mo yung number ng, you need a minimum number of ratifying countries before you can enforce it. So, nagsimula tayo mga kampanya nito after we have adopted our own Migrants Act in 1995. At I remember 2002 na. Saka lang na-enforce yung United Nations Conventions on the Rights of Migrants, their dependents and families. So ngayon lang natin naintindihan, mga kakampi natin dyan sa labas, hindi basta-basta yan. Hindi basta-basta gano'n yun. Ibig sabihin, mahabang proseso rin pala ang pagpapapirma ng mga ganyan sa mga bawat bansa. So, mahirap din pala yung mga gusto natin. Hindi basta-basta. So, nandyan, at maganda nga pala, kung nandito yung mga OFW sa Limbawa, sila dapat mag-organize ng kanilang mga grupo. Dahil kung may gusto kayong sabihin, dapat binubuo mo yung grupo. That's it, no? Kasi, dapat when we negotiate or we enter into an agreement with other countries, kailangan yung consultative mechanism na yon ay hindi lang public o gobyerno, kundi yung consultative mechanism should involve the NGOs or the so-called now the CSO, civil society organizations. Kasi yung karamihan ng tao na maapektuhan nito ay nanggagaling doon sa hindi sa gobyerno, kundi mismo doon sa NGOs at saka sa mga CSOs Kaya kailangan tinatanong din. Kaya kung dapat may forum. Kaya nga itong Kalinga sa inyong Pag-Alis at Pag-Balik, kung meron po kayong isasuggest. Yan. Kung may isasuggest kayo, dalhin nyo dito and then itong ating programa will take care na i-bring to the attention of the relevant agency of the government or the private organization yung inyong mga suggestions, inyong mga hinaing, ang inyong mga problema. Kasi yung participation nyo po ay napaka-importante. Kasi hindi malalaman nitong gobyerno na ito kung anong problema nyo kung hindi nyo sasabihin. Kung hindi nyo dapat isali kayo, kumbaga, you should be allowed to participate. Yan. At dito sa ating Kalinga sa iyong Pag-Alis at Pag-Balik, tatandaan po natin, marami tayong may Twitter account na tayo, Kakampi Online. Meron din tayong blogspot, pwede kayong pumasok dyan. At pwede rin kayong mag-email sa kakampi.org. Yan. Pwede kayo mag-email, may mga suggestion kayo, may Twitter account din po tayo para kay Ambassador. Pasok na at mag-click lang tayo sa ating mga binanggit. Bibigay natin yan kay Ambassador lahat, di ba? Pero bago yan, Ambassador, may muna tayo, konting paalala mula sa ating studio. Ayan. Bumabagyo! Nasisira ang bubong! Mag-home improvement loan na!
Kailangan ng dagdag na kita? Mag-livelihood loan na. Paano na ang pag-enroll ni Boy? Mag-educational loan. O di kaya'y pagod at kailangan mong mag-relax? Pwedeng mag-wellness loan o mag-vacation loan. Lahat ng ito ay para sa iba pa ninyong pangangailangan, handang tumulong ang Pag-ibig Fund. Hala, tawag na sa 724-4244 o maaaring bumisita sa Pag-ibig Branch para mag-inquire tungkol sa multi-purpose loan program. Sa pag-ibig, ang pinaghirapan may katuparan. Balang araw, makakamit din natin kung anong hinahanap natin. Hanggang sa muli. Pabili! Mare, alam bang pamilya ni Aling Nelia ay kasali raw sa National Household Targeting System ng DSWT? Weh, ano yun? Ito yung talaan ng mga pinakamahihirap na pamilya na bibigyan ng PhilHealth coverage. Oh, di ba mahirap din naman tayo tulad nila? Ba't di tayo kasali? Oo nga, ano? Upang matiyak na nasa talaan ng NHTS, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na PhilHealth Office o bumisita sa www.philhealth.gov.ph. Maging mapanuri, huwag maging biktima. Ito ang karanasan ni Joanna, Elena at Shona. Sinabi niya sa nanay ko, mabibigyan nila ako ng trabaho. Pwede niya daw akong gawing singer. Sa abroad daw. Doon ako pupunta para magtrabaho. Hindi niya sinabi yung trabaho ay sumayaw ng nakahubad. Kinulong ako kasama ng mga ibang babae at hindi pinakain. Umabot ako ng Singapore. Pinilit naman ako makipagtalik sa mga foreigners. Doon ako nabuntis. 15 years old lang ako noon. Dito sa Pilipinas, 100,000 na bata ay pinapasok sa sex trade. Ang child trafficking ay isang krimen. Mag-report sa Action Line 02-1343. Hindi mo kailangang makita ang mga mukha nila para maramdaman ang takot nila. Isang paalala mula sa ECPAT Philippines, Interagency Council Against Trafficking, PIA at ng himpilang ito. Okay, balik tayo sa ating Kalinga sa iyong Pag-Alis at Pag-Balik. Ito ay isang programang makakatulong sa inyo at gagabay para sa inyong mga OFWs na umaalis, bumabalik dito sa ating bansa. At maging kayo man nariyan sa kahit saang kayong nandoon, nandito ang Kalinga sa iyong Pag-Alis at Pag-Balik. Dito tinatakil natin ang iba't ibang mga issues, iba't ibang mga karapatan sa atin. So, babalik natin. Andito uli sa atin si Ambassador Terona, no? So, Ambassador, kanina may binabanggit ka kasi regional. Yung regional, ano ba yan? Ito nga yung sinasabi ko, we are trying to have a preview. We have or an overview of the proposed draft convention on anti-trafficking in the ASEAN countries or the ASEAN region. Napaka-importante po yung element ng kooperasyon. Kasi kung wala pong kooperasyon, hindi natin ma-implement o ma-enforce ang mga treaties, convention, agreements, etc. And even when wala nga yung international law na yon, dahil walang convention, wala pong agreement, etc., pwede pa din basta may kooperasyon. Yung political will or commitment ng mga bansa na sinasakop ng ASEAN ang magpupush nitong anti-trafficking movement within the region. Ito nga po, dun sa Article 5 ng proposed ASEAN Convention, meron dito prevention of trafficking in persons. Napaka-importante po na malaman natin kung ano-ano yung areas of cooperation under this convention in conformity with the domestic laws of respective countries na pwede nating ma-pursue o ma-follow o ma-comply para ma-prevent natin yung trafficking of persons within the region. Marami po siguro mga 11 measures ang naka-include dito. So napaka-importante nung prevention, ano. At dito kailangan mayroong mga 15 elemento yata na parang yun yung susundan natin. Ganun ba yun, Ambassador?
ito'y mga propose lang. Ibig sabihin nito, yung mga member countries ng ASEAN, Meron din sila sarili. kung gusto nila, but these are only proposed. Pero ito napaka-importante. Number one measure na sinasabi dito is strengthen regional cooperation and coordination between and among states in preventing and combating trafficking in persons. Ano ba ibig sabihin ng cooperation and coordination? As much as possible, siguro there should be harmony and complementarity in the national policies of the member countries. So parang pare-pareho sila ng pulisiya. Pareho sila ng political framework, blah blah blah, etc. Eh susunod ay sinasabi dito, strengthen policies and programs to prevent trafficking in persons through research, information, awareness raising. Ito ang programang Kalinga ay involved dito sa awareness raising and education campaigns, social and economic initiatives and training programs, in particular for persons vulnerable to trafficking and for professionals concerned with trafficking in persons. Dapat po yung training program, for example, ang composition po ng participation ay hindi lang yung mga possible victims, kung hindi yung mga enforcers, yung mga police, for example, which are in charge of enforcing the law to prevent trafficking. So minsan dapat pala pati yung mga enforcer dapat sama-sama din yan, ano? Oo, kasi I don't go for this hati-hati. Puro mga babae, puro mga bata lang. Eh sama-sama siguro mga teacher, mga police, ang media kasama diyan, ang private sector, lahat ng sectors kailangan ma-represent para maintindihan, in a holistic fashion or an integrated fashion, naintindihan ng lahat. Kasi kung lahat ay nakakaintindi, madaling mag-cooperate at madaling mag-coordinate. So, ang Kalinga sa iyong pag-alis at pagbalik ay isa ring venue para magbigay ng information. At mas strengthen natin through our program, mas strengthen natin yung mga kooperasyon ng bawat isa. So, nandiyan na nga ang iba't ibang mga OFW sa iba't ibang mga lugar. Halimbawa, ang Aljob, Saudi Arabia, nandyan sila para tumulong para sa iba natin mga kababayang OFWs. Andyan ang Singapore at Hong Kong. At yun nga sinasabi natin, Ambassador, nasa sayo mga kamay ngayon. O hindi lang, nasa sayo, kasama ka namin, kasama mo kami sa pagpapaayos pa at pagpapalaganap nitong mga iba't ibang klaseng information. Yan. Kasi yan ang field mo, Fe. Nasa media ka so nasa information campaign ka. So once I'm also still with the academe, so nasa education programs naman ako. At tayo ay, the media and education, they are partners in what you call generating awareness, raising awareness, about the problem and about the solution to the problem. So ito pa sinasabi, Fe, strengthen regional cooperation in the investigation and prosecution of trafficking in person cases. So ito ngayon meron kang ASEAN Police, for example, no? So lahat doon. That is a form of regional cooperation in the field of investigation and prosecution. Meron kang mga ASEAN judges and justices na asosasyon. So it's these groupings and these organizations strengthen regional cooperation in the field of investigation and prosecution of trafficking cases. Halimbawa, Ambassador, meron tayong mga na-traffic na kabataan dito galing sa Pilipinas, dinala sa Malaysia. Dahil kasama naman natin ang Malaysia sa ASEAN 10, tama ba ako? O sa ASEAN, so pwede tayong magkaroon ng kooperasyon, pagtulungan kung ano yung mga problema. Kunyari, nila sa Malaysia, itong mga Pinoy na ito, pwede yung mga ganong klase. Oo, kasi it can also, pending the approval and ratification of this proposed draft ASEAN Convention against Trafficking, it is possible na may border crossing agreement between Malaysia and the Philippines. I don't know really, but we have to check whether there is an extradition treaty between the Philippines and Malaysia. But in the general context of the ASEAN Declaration of 1967, which you call the Bangkok Declaration, Malaysia and the Philippines are
obliged or compelled to extend to each other every possible assistance in solving the problem. Yun ang kooperasyon, di ba? Maganda rin nga pala yung kung sakasakali, kung merong mga ganitong klase, parang, alam mo, malinis, Ambassador, yung yung takbo, di ba? Ang dali mong matrace ka agad kung meron kang kooperasyon sa bawat iba't ibang lugar o yung region mo. So, may mga ilan ba tayo dyan? Malayo pa naman malayo pa ang ating time. Ito sinasabi pa rin dito, take appropriate measures as may be necessary to enable migration to take place legally. Yung sinasabi na ganun, dapat yung our migrants must be properly documented. Okay. So, hindi ka pwedeng umalis ng hindi legal. So, dapat dadaan ka sa proseso talaga. So, pag hindi ka dumaan sa proseso, ikaw ay either na traffic or na illegal recruits. Oo, yung ganun yun. You will be, kung you are not properly documented, you are more prone to trafficking. Pero kung ikaw ay properly, legally documented, hindi ka masyadong vulnerable sa trafficking. Kasi the conditions will provide you legal entry in and stay on the receiving countries. So parang, kasi naalala ko kung babalikan natin, kasi yun, medyo legal entity na yun. Ibig sabihin, hindi ka makakaalis kung hindi ka, ang papeles mo legal lahat. Nabalikan ko ngayon yung RA 8042 Diba sa RA 8042, which is now is 20010 pa, something like that. O basta yung amended na So, parang kailangan talaga, nandun yan nakalagay. So, anyway, I think the responsible authorities must ensure that you carry the proper documentation. So, ang ibig sabihin nun, yung mga illegal recruitment na yan, ay hindi dapat, hindi bawal, yung mga fixer ng mga passport, blah, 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 hindi dapat yan. At we have to guard against this kasi ang maapektuhan adversely will be our people. Yeah, and it is not so easy to extend assistance when our people are already out of the Philippines. Kasi makakatunggali mo na dyan yung countries na, yung kanilang country of destination. So, ang tinatawag dyan, sa international law, magkakaroon na ng conflict of law. Kung ang batas noong receiving state o yung batas ng sending state, which is the Philippines. But again, the beauty of international relations ay meron tayong generally accepted principles of international law. Kaya nga lang, dahil sa decentralized ang judicial system ng international law, mahirap din i-implement itong international law. Kasi it will really depend on the goodwill of the countries involved. Okay. Ambassador, halimbawa, ganito yun. Sige, sabihin natin, Japan. Dito na nangyari yung trafficking. Dito nakakuha ng mga Pinoy, Dinala ngayon itong ahente na to o itong tao na ito, siya ang nagdala papunta sa ibang bansa. Halimbawa, dito nangyari yung trafficking. Dinala doon. Ngayon nahuli. Nilitisan, dapat litisin yan. Dito nangyari yung yung hindi, dapat ibalik dito nangyari. Ibabalik dito. Dapat ibalik dito dahil dito nangyari. Usually, nililitis yan sa bansa na pinangyarihan. The place where the crime was committed. But hindi yan maibabalik na naman, kung walang extradition treaty. Extradition treaty, yung sinasabi ng mga kriminal na they are fugitives of the law. Umalis sila doon sa lugar na pinangyarihan ng krimen para to escape, being punished. Yan ang tinatawag na extradition treaties. In our subsequent programs, didiskusyon natin itong extradition treaty, didiskusyonin natin yung mga mutual legal assistance treaties na sinasabi mga EMLAT, mga ganyan. Okay? Okay. Nasa kabilang, sige, ayusin mo na muna kasi may mga pumapasok sa atin na mga gusto makipagkausap. Okay. So, ma'am, meron pang mga iba, Ambassador, marami pa. Ano pa ba yung mga... Ito, sinasabi pa dito,
take specific measures to reduce children's vulnerability to trafficking, notably by creating a protective environment for them. Ano ibig sabihin bang protective environment for them? Ang unang protective environment for them would, I think, would be the family or the home. So, ibig sabihin ba, Ambassador, kunyari, ang isang factor ay yung ang nag-push ang mother. Halimbawa, meron ba siyang pananagutan? Malaki. Malaki ang kanyang pananagutan. Kasi Yun. parang doble yun eh. Dahil sa anak niya yung kanyang ginawang Siya biktima. ang nagtulak para maging biktima. Oo. That is what you yun. call an aggravating circumstance. At saka ang aggravating circumstance will merit or will be punished maybe doubly. Kasi aggravating eh. Nanay na siya tapos siya pa. So, pero yung sa protective measures, sabi nga, ang pamilya mo ang dapat magprotekta sa'yo, kaagad-agad yun. And then siguro yung environment, Ambassador? Yung environment mo, and then third, siguro, pinakamalaking role din, ang government. Yun. Ano ba mga environment mo? Ano ba nakapaligid sa'yo? Pamilya mo, simbahan mo, eskwelahan mo, ang community mo, o yung barangay mo, and in a large scale, yung pamahalaan mo. Diba? Yan. So, yung sinasabing protective environment. So, all these sectors should be able to do something na hindi natin ma-expose yung ating mga children to trafficking. So, mas iba ata ang kaparusahan ba kasi in person, dalawa yan. Kung pupuntahan ko yung children, Ambassador, pareho lang ba? Kunyari, ang children, ang siyang na-traffic. Kunyari, nahuli yung trafficker. Alin ang mas mabigat na, mabigat na kaparusahan? Yung sa adults, yung sa children? O pareho lang? Kasi alam mo, mas vulnerable yung mga bata. Mas marginalized sila eh. Kasi talagang mas matindi yung maging biktima na bata. Kasi wala silang kinalaman eh. Sa bagay, yung mga adult meron ng power to comprehend and power to reason. So, dapat yung violator ng bata mas mabigat. Mas mabigat. Kukunin ko pala yung mga letters natin na galing sa Pila. Kasi nire-ready natin, Ambassador, mukhang papasok ang Kingdom of Saudi Arabia, yung Sampilak. Tingnan natin mamaya hanggat nag-usap tayo. So anyway, ang dami pala ng mga preventive measures na dapat nating pag-usapan. Siguro, 11 ito. So, siguro bago pumasok yung Saudi Arabia, tapusin natin yung pang-anim. Yes, and then the next session, yung iba naman. Okay, sinasabi dito, prevent the movement of traffickers and their victims by effective border control and control on the issuance of identity papers and travel documents, and through measures for preventing counterfeiting, forgery, or fraudulent use of identity papers and travel documents. Yan yung mga peke. Ambassador, gusto kong pasukan. May sinabi ka kasi kanina, border. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin ng border, hindi ba? For example, yung mga Muslim sa Mindanao natin, sumasakay lang ng bangka, pupunta na sa Sabah. Ferry boat lang, Ferry boat lang yan. Tapos magta-taxi na lang. Tapos yung mga Pilipino na galing sa Davao, nakakarating sa Indonesia. In the same money, mga Indonesian, mga Malaysians, sumasakay din ng bangka, nakarating din sa Philippines. Ayun ang tinatawag na border control. So, kailangan higpitan ng mga borders. Meron tayong border crossing agreements with the Asian countries individually. Yan. So, kung halimbawa, Ambassador, hindi, sa bagay, sabi mo kanina, kailangan, hindi mo pwedeng pilitin ng isang bansa kung gusto niyang pumirma o hindi, di ba? So, anong gagawin natin kung ayaw niya talagang pumirma? May mga ilang ganun na ayaw talaga pumirma. So, kailangan dun, talaga, diplomatic, At alam kong expert ka dun. Di ba? Yung, paano ginagawa niya pag gaganyan? Kasi ang importante, dapat ma-espouse natin yung sinasabing common interest. That we have a common destiny that will be decided by the same circumstances of time and events.
So dapat tayo magsama-sama kasi parehong mga circumstances ang makaka-apekto sa atin. Hindi naman natin pwedeng ma-isolate yung sarili natin. As I said, we are not only going through a process of establishing a global village, but we are also, at the point na parang ang mundo ay borderless na, mawawala na ng mga borders ito. So, kailangan ay tayo ay magtulungan o mag-cooperate. Saka siguro, pwede kayong mag-report, di ba? Mag-report sa kinaukulan o pwede kayong mag-report sa amin at kami ang magre-relay naman sa mga dapat na, yung mga implementers, no? So, yun yung isa. Siguro okay na ba tayo sa ano? Okay na tayo? Hindi pa. Okay, pampito natin na Ambassador. Importante lang na sabihin ko about the sixth measure is napakalaking tulong nitong, sa bagay, back-to-back yung electronic use, para ma-reduce o ma-prevent yung forgery, ma-reduce yung fraud sa mga travel documents, etc. For example, as early as the year 2010, ang ginagamit na ngayon, for example, are the e-passport. The e-passport. Mas madaling ma-determine kung fake o forge yung dokumento by the use of the e-passport. This is now a requirement of the International Civil Aviation Organization or the ICAO. So yung mga ganyan ay nakakatulong din. At ang mga Asian countries ay gumagamit na lahat. Kaya tayo, meron na tayo, di ba? Lahat na tayo. Wala nang, hindi na nire-recognize yung pasaporte o travel document na hindi e-pass. Kailangan e-pass. Electronic. Okay, yan. So, yan, kailangan natin yan sa ating mga gustong gawin, di ba? So, Ambassador, gusto ko lang tanungin ngayon sa inyo dahil sabi ko, operation ng bawat rehiyon o ang bawat mga bansa sa Pilipinas. So, ibig bang sabihin ito, pag may mga kooperasyon tayo sa bawat bansa, gaganda na ba yung natin? Yung means of migration, o yung malilesen ba ang ating trafficking in person? Natural. Kasi if you have international cooperation, you move towards the eradication of the elimination of the problem, hindi lang yung malilesen. Because the ultimate objective really is to eradicate this crime against humanity from the face of the world. And if you have the entire world involved in eliminating this crime against humanity, I think there is more chances of success. So, Ambassador, may sinasabi dito, sabi niya, ang dami-dami nating mga batas, mga convention, mga treaties, pero marami pa ring hindi sumusunod. O marami tayong mga batas, pero hindi naman na-implementa. Totoo nga kasi ang problema natin, we have to bridge the gap between what we say and what we do. Hindi natin sinusunod yung sinasabi natin o hindi natin sinusunod yung batas. Puro papel lang itong mga batas na ito. Kailangan siguro stricter enforcement measures. Medyo mabigat at malakas na pag-i-enforce nitong mga batas na ito. I was saying on many occasions that we can do this if our leaders, tayo na mismo ang maging halimbawa sa pagsunod. Kasi paano naman susunod yung iba kung yung mga authors nito mga batas na ito, yung mga nagpapasunod. Sila violators. Hindi lang violators, hindi nila sinusunod. Hindi nila binabiolate, pero wala naman silang ginagawa para ma-enforce yung batas. Kailangan lahat tayo, from top to bottom. Dapat top to bottom, hindi sinasabing bottom to top. The logical sequence is from top to bottom, maging magandang halimbawa. Ngayon, isa pang katanungan dito natin, sinasabi nga dito, halimbawa daw may mga ganito na mga batas, at saka yung mga treaties, tapos meron tayong regional, yung ASEAN, di ba? Meron tayong ganyan. Tapos yung isang bansa na yun, nag-commit ng violations. Pwede ba nating yung mga batas na yan ay pwede natin i-apply sa kanya?
Oh, pwede, pero sabi ko nga, you see, this system of international law is so decentralized. For example, I'll just take the example of our conflict with China over the West Philippine Sea or the spot list, no? Sa atin talaga yan. Pero ito si China, ayaw nang pumayag sa arbitration. It's the only peaceful method of settling a dispute. But one country does not want to agree. Kasi siguro ay dapat makita natin kung nasaan yung ating common point na kailangan na sumunod sa China. I mean to say, ang China ay pumayag dito sa arbitration. Dapat maipakita natin na yung arbitration na yan hindi lang para sa ikabubuti ng Pilipinas, pero ikabubuti din ng China kasi ito ay ikabubuti ng buong mundo. So medyo matagal din na proseso yan, ano? Kaya kung matigas pa ulo ng isang bansa, di medyo diferensya tayo dyan. Well, anyway, medyo doon muna tayo mag-stop sa mga binanggit natin. Number 7 pa lang tayo. Pero alam natin na marami pa tayong i-discuss tungkol dito sa ating mga usapin tungkol sa trafficking in person. Napakarami niyan. Sa ASEAN pa lang yan, hindi pa yan talagang the whole, ano? Ang dami-dami niyan. Kasi itong March kasi, Ambassador, ay buwan ng mga kababaihan. Yan. Hindi naman quotes, pero anong masasabi mo sa mga kababaihan? Kasi dati wala naman yan, di ba? Noon dito sa Pilipinas, dati sineselebrate yan. Meron ngayon, bilang isang babaeng ambassador, alam mo, kagabi, ang towns, TOWNS, the Outstanding Women in the Nation's Service, ay binigyan si Chief Justice Lourdes Sereno. Chief Justice of the Supreme Court, Lourdes Sereno, ng isang testimonial dinner. Kasi Towns awarded siya in 1998. At siya ang kauna-unahang babae na naging batang-bata pa na Chief Justice of the Supreme Court. So, I had no chance to respond to her napaka-educational, napaka-useful na dialogue with us last night. Pero nasabi ko sa kanya na huwag kayong mag-alala masyado dahil meron kayong comparative or competitive advantage dahil kayo po ay babae. Ang babae po ay sinasabi ni Mahatma Gandhi ito kasi naging my first ambassadorial assignment was India. And alam mo, pag ako nagiging ambassador sa isang country, kasi I used to belong to the academy, pinag-aaralan kong mabuti yung bansa na yan, lalo na yung kultura, lalo mga sinasabi ng kanilang leaders. Si Mahatma Gandhi, the so-called great soul in Hindi, ang sabi niya sa kanyang Satyagraha or the theory of the non-violent approach, ang sinasabi niya if you speak of physical force or brute force, then the men are stronger than the women. But if you speak of human endurance and strength of character, then the women are stronger than the men. So parang sinasabi ko kay Chief Justice, huwag kayong mag-alala dyan. Kayang-kaya nyo yan dahil kayo po ay babae. Okay? And then I noticed that she has lived a life of personal integrity. At sinabi ko sa kanya, doble ang advantage mo over a man. Kasi nga, babae ka, at ang mga babae, kababaihan ay normally matatakutin. They live a life of honesty and integrity. Makadiyos sila natakot sila kay Lord na sila ay magkaroon ng kasalanan. And I told the Chief Justice, and to which she also agreed, that institutional integrity, the integrity of the Supreme Court and the other courts of the Philippines lies on the personal integrity of the justice and the justices. So, yan ang masasabi ko tungkol sa kababaihan. Tandaan natin yan. Pantay-pantay lang tayo. Hindi lang tayo pantay-pantay. Meron tayong advantage kasi alam mo, may charm tayo na wala yung mga lalaki. May charm. At saka,
mabilis sila magdesisyon, okay? Pero ang mga babae normally ay medyo nag-iisip at medyo nag-aaral ng nababagalan ng konti. Pero the women are slow but sure. Yan. They are decisive but they are not reckless. Okay. With that, naku, medyo wala na naman tayong oras. Alam mo, madami natin dapat itakil, no? Dami-dami talaga. Yan ang babae. Okay, may mga quotes ka, alam ko, ambassador. Isa lang. Please, isa lang. Isa lang, ang dami ko, you know. Oo, ang dami I yan. produced a little book which is entitled Lessons of Humanity. It compiles all my quotes. But at this point, I'd like to say that isang quote ko lang na gusto kong sabihin that, you know, when we discuss the rights of women, we cannot discuss the rights of women separate from the rights of children. Kasi naniniwala ako na there are no disadvantaged children if there are no disadvantaged women. With that, ako naman po, kung alam mo ang iyong karapatan, ipaglaban mo ito para maging mabuhay ng matiwasay. Ito po ang inyong lingkod para sa Kalinga sa iyong pag-alis at pagbalik, Feni Codemus. Ambassador.